So ito na naman nga tayo mga kabuknoy, pinatawag ko ulit kayong lahat upang ating pag-usapan ang mga 10 katangian, top 10 na mga buraot na security agency. Ito ang top 10 ko mga kabuknoy. Umpisa natin! Let's go! So ito na ang number 1 sa listahan ni Buknoy, ang top 1 na katangian na isang buraot na security agency. Ito yung walang benepisyo, walang ICCS, pag-ibig, PhilHealth. Basta lang sila nagpapasahod na wala silang pakialam at walang mga benepisyo. Isa yan sa mga katangian ng isang buraot na security agency. No? Kung ikaw ay napabilang sa kanyang agency, kabuknoy, ay mag-isip-isip ka na at lumayas ka na. Huwag mo nang patagalin pa na lalong sumakit ang ulo mo sa inyong ahensyang buraot, kabuknoy. At ito naman ang aking top 2 sa aking listahan na katangian na isang inutil na security agency. Ito yung walang pondo. No, ito yung mga agency na umaasa lang sa bayad ng kanilang kliyente kapag may koleksyon saka magpapasahod. Kapag nag-delay si kliyente ay wala rin sahod at nga si mga manggard nag-aantay ng sahod. So ito yung cause ng delay. So pagka ganito ang iyong agency ay isang inutil yan, no? So dapat ka nang lumayas at maghanap ng may tulong agency. So dapat kasi sa mga agency ay may pondo yan ng 3 buwan mahigit. Gawa ng mga kliyente naman ay magugulang din yan. Hindi agad yan binabaya sa iyong agency, kaya halip ay pinapatubuan pa yan sa bangko. Yun ang kada-kada niya kapag naka-business pa, no? Kaya pag ikaw ay isang agency na tumayo o nagtayo ka ng agency na security agency, dapat may puno ka 3 buwan pataas para mapasahod mo mga gwardiya mo at nang hindi magutom. Okay? At hindi rason po yan sa mga gwardiya na sasabihin ay hindi pa nagbibigay si kliyente, antay-antay lang kayo hanggang mamuti ang mga mata nyo. Hindi po ganon, ano? Problema nyo na yan kung hindi ko yung nakasingil. So ang mga gwardiya ay nakapagtrabaho na yan, so dapat yun ang sweldohan. Yun nga, dapat may pondo kayo. So dumako na tayo sa top 3. Let's go! Ito naman ang top 3 na ginagamit ay isang malupit ang agency, updated sa kaltas ng mga benepisyo, pero hindi naman hinuhulog mga bungi-bungi. At hindi naman hinuhulog mga bungi-bungi kapag ikaw ay nag-verify. Isa yan matatawag na inutil na security agency. No? Kaltas ng kaltas, hindi nire-remit sa SSS pag-ibig. Kapag kagaya yung agency, kung kaya mong pagtsagaan mo. Kung hindi mo mapagtsagaan, layasan mo 5-9. Ayan lang naman, madaling technique yan, ano? Kung kaya ka ng TTS at kaya mong mag-TS, stay put ka lang dyan. Pero bandang huli, ikaw ang talo, kabuknoy. So dumako na tayo sa top 4 ng ating listahan. Ito mga kabuknoy, let's go! Ito na ang top 4 sa listahan ni Buknoy. Ito naman yung mga agency na walang payslip. Pasahod ng pasahod, pero walang competition at payslip. Oral-oral lang, no? Ginagawang tanga ang mga kanilang mga gwardiya. So kayo naman mga 5 kapag ginaganyan kayo magpakatanga. Humingi kayo ng payslip, no? Karapatan yan. Kasi doon nyo malalaman kung paano kayo pinapasahod. Tamang competition, tamang direksyon. So dapat may payslip ang isang matinong agency. So pagka walang payslip yan ay hindi matino at ay nabibilang yan sa isang buraot at inutil na security agency. Kabuknoy. Ito naman ang aking nasa type 5 na listahan, no? Inspector technique naman ito. Inspector technique. Bakit nag-inspection si inspector? Ay lista ng lista. Para sunod niyang dalaw ay dadalhan ka na ng mga branyo at mga presyong tubong lugaw. Salary direction. What the fuck? Dahil naman sa yung kalausihan, kabuknoy, kaya ka nalilista ng inspektor. So yung sapatos mong kumita na ng ilang libo-libo, hindi mo pinapalitan yung belt mong kulay puti na, ayan, nadali ka tuloy ng inspektor. Hindi mo masisiyain sa inspektor, ano? Hindi mo naman masisiyain sa inspektor, ano? Kasi trabaho niya yan eh. So kapag ikaw ay lousy, so tama lang sa'yo to. Lista, technique ng inspektor. Tapos dadalang ka sunod diyang punta, kumpleto ka na, magiging snappy ka na. Yun nga lang, iyak ka sa kaltasan kasi tubong lugaw ang mga agency ganyan. Alright? Top 5 yan, top 5. Dumako naman tayo sa top 6. Kabugnoy! Let's go! Ito naman ating top 6, no? Top 6 sa ating listahan. Ito yung mga illegal deduction. Malupit ang technique ng ibang agency dyan. Deduct ng deduct na wala na sa ayos. Pati ba naman yung service per hour maintenance nyo? Radio maintenance ay binabawas nyo pa sa inyong gwardiya. No, at ito naman yung lingguhang abuloy
na 50 pesos kada sahod ay binabawas nyo. So, hindi naman masamang magbuloy. So, dapat, kung ganoon, magiging voluntary lang. Huwag yung dinagang kayo na wala na sa ayos at kahit hindi na maganda sa inyong kalooban ay babawasan pa kayo. Illegal deduction na kung ano-ano, insurance, kung ano-ano pang mga deduction dyan na dinadaan nyo lang sa deduction. Malipit ang technique. Kayo nabibilang sa aking top 10 na buraot na security agency. Alright, let's go. Ito naman ang top 7 na dapat ibinibigay sa gwardiya. Ito yung no clothing allowance sa security agency. So dapat bilang isang agency ay nagbibigay kayo ng clothing allowance per year sa inyong gwardiya. Buo yun, up and down. So pagka wala ganito ang iyong agency kabukloy, ay ano nyo na, ang ibig sabihin, nabibilang siya sa ganitong top 10 na mga buraot na security agency. No clothing allowance. Alright? At ito naman ang top 8 di Buknoy sa listahan. Ito yung agency na no paternity leave. Ito yung mga binibigay sa isang mag-asawa o sa kasal na lalaki sa kanilang asawa. No, dapat meron silang paternity leave. 1 week yan na binabayaran. 8 oras, no? Dapat may ganon na isang agency. So, nung nakaraan, natalaka ito doon sa usapin ni Sir Mike Datuin sa kanyang programa, itinanong ko. So, sabi nung abogado ron, so dapat daw meron. So, ang tanong ko naman, may kaparusahan ba ang agency di nagbibigay ng paternity leave? Meron daw. So, napakahaba ang proseso. So, bilang isang gwardiya, ikaw ba ay magtutuon o mag-uubos ng oras doon para sa isang linggo mong, para sa iyong paternity leave at pag-uutunan mo ng pansin para sa pag-deliver? So, siguro hindi na, no? Kaya isinama ko na lang dito isang top 8 na mga buraot na agency na hindi nagbibigay ng paternity leave na dapat ay bigay para sa gwardiya na may asawa at legal na kasal. Kasama ko sa top 8 no paternity leave na security agency. Let's go na sa top 9. Let's go! Ito naman aking top 9 nakasama sa mga buraot at inutil na security agency. Ito yung agency mong hindi maasahan sa oras ng emergency. No, kapag tayo mga gwardiya ay nangailangan financially, so nalapit tayo sa ating agency at tayo wala makukuha ng tulong or ayuda, ang sasabihin sa'yo, pasensya na, wala kaming ganon. So, ayan, nabibilang kayo sa isang inutil na security agency no hindi nyo man lang bigyan ng konsiderasyon ang inyong mga gwardiya sa oras ng kanilang pangailangan. Emergency nga, di ba? So, ibig sabihin, nangailangan yan ng financially. So, walang ibang malalapitan kasi since na kayo ang employer at agency, wala man na kayong ayuda, di kayo malapitan sa oras ng emergency, ay kayo matatawag na isang inutil at walang silbing agency sa inyong mga gwardiya. So, dumako tayo sa top 10. Let's go agad. Let's go. Ito naman yung agency na, ito yung top 10, no? Top 10. Ito yung agency na magaling sa lahat ng bagay, sa pasahod lang hindi. No? Ito yung mga agency na sobrang snappy. Na kung mag-apply ka ay parang kala mo ipapadala ka sa Iraq, sa USA, grabe exam, medical, sige inspection, sige gabi-gabi, lalo sa inspector. Pero pala din ang pasahod, delay-delay, at wala pa sa ayos. Kaya nabibilang sa top 10 na wala sa silbing security agency. Magaling lang sa lahat ng bagay, sa pasahod lang hindi. So pagka ganyan ang agency mo, ay mag-isip-isip ka na at lumayas ka na dyan, kabuknoy. So, yun na po yan ating top 10 mga kabuknoy. So ito'y listahan ko lamang bilang aking karanasan sa gwardiya ay nakita natin ang mga discrepancy at mga pagkukulang ng bawat ahensya. So sinasabi ko lang dito, ginagawa lang natin parang kengkoy or katatawanan, pero real talk, ito yung mga nangyayari sa ating mga kasamang gwardiya sa buong Pilipinas, no? Yung mga nasa NCR, hindi nyo matino-tino pa eh. How about sa mga probinsya? Di ba? Mga Mindanao, kung sa ibang Bisaya, hindi naman na lahat na mamonitor yan ng sosya eh. Di ba? Sa dami-dami ng agency. Yung iba dyan, kulurong at hindi pa nagre-renew ng kanyang LTO, License to Operate. Gawa ng malakas ang backer. At dati may katungkulan ang may-ari. So dapat ito kayong batas na sinasabi at sinusulong. So dapat itong batas na sinusulong ng Diwa Party List ay dapat magkaroon ng mga kasiguraduhan para sa mga gwardiya. More on gwardiya, hindi lang more on security agency. No? Kasi marami na nga na-ape. Ako sinasabi ko lang to bilang isang karanasan natin na security guard, no? So yung mga hindi nakarelate dyan at nasayahay, sumasurte kayo. Paano naman yung mga nasa probinsya at malalayong lugar? At yung iba dyan, hirap na hirap pa mag-apply kahit na dumaan sa tamang training, gawa na sa kanilang height. Hirap na hirap sila mga kabuknoy. So
So dapat itong bagong batas na ito ay magkaroon ng pagbabago talaga na isinusulong nila Mike Aglipay ng Diwa Party List. At sana hindi ito mahaluan ng politika. Gaya ng nababasa ko sa comment. Sana ito talagang batas na ito ay para sa gwardiya, para sa lahat ng mamamayan, sa mga trabahador na pribado. Tayo yun, mga gwardiya. At salamat sa inyong panonood mga kabukdon. Kung tinapos pong itong video na to, at kayong mga nagko-comment naman dyan, ng mga buraot, ay wala akong pakialam sa inyo dyan. No? Dapat di nyo pinanood ang video ko na to. Kung ikaw ay magko-comment lamang ng isang buraot, at salot pa rin sa'yo, pinanood mo ang video ko. Hanggang sa muli kabuknoy, always take care and peace. Ito pala mga kabuk, no, bago natin tapusin ang video na to, ito yung shoutout natin na matagal nang nagpapa-shoutout. At ngayon natin na bigyan ng panahon, pasensya na po mga kabuknoy, no. Ito na, shoutout kay Albert Sabaw-Sabaw Vlog, Jeffrey Agaw, Joel Aguilar, Arbil E. Estimo, Benharde Tano, Jayvin Labangon, Michael Borja, Mateo Tigulo, Jobert Humalon. Yun lang, shoutout sa inyo lahat at salamat sa inyong panonood. At hanggang sa muli, salot sa inyong lahat at ingat kayo sa inyong mga duty araw-araw. Kabuknoy. You are a lover, the place in my mind, trying to find a way to get to you. I love the place in my